Balik po ang Good Morning Kapatid. Silipin muna natin ang sitwasyon sa labas ng Manila Hotel kung saan nahabol ang ilan pang gustong kumandidato sa national positions. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta dyan? Meron na mga pambungad na nag-apply o naghain ng kanilang COC ngayong umaga? Just tahimik pa sa ngayon ang sitwasyon dito sa labas ng Manila Hotel sa huling araw ng filing ng Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm elections. Kung noong mga nakarang araw, umaga pa lang ay halos mapuno na ang kalsada sa tapat ng Quirino Grandstand sa dami ng mga pumuntang supporters ng kandidato. Kapaligtaran naman nito ngayong umaga na sa huling araw ng COC filing dahil wala pang gaanong tao sa labas ng Manila Hotel. Pero inaasahan pa rin ang dagsa ng supporters mamaya dahil ito na ang huling araw ng pagsumite ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa pagkasenador at Certificate of Nomination and Certificate of Acceptance of Nomination ng mga party list. Samantala, bantay sarado pa rin ng mga otoridad ang paligid ng Manila Hotel. Bukod sa mga pulis, mayat maya rin ang ikot ng mga kawani ng MMDA para tingnan kung may mga nakaharang bus sa kalsada. Just sa ngayon, may ilang supporters ng party list na tayo nakikita sa mga oras na ito. Inaasahan ang dating ng mga magsusumite ng COC at buhos ng kanilang mga supporters maya-maya lang. Jess. Okay, ang tabayanan natin yan. May ilang oras pa. Muli maraming salamat. Nag-uulat mula sa Maynila, Dave Abuel. Inaasahang maghahain ng kandidatura sa pagkaalkalde ng Maynila si Isko Moreno ngayong araw. Nauna nang nagsabi si Isko na balak niya ulit bumalik bilang Manila Mayor. Makakalaban ni Isko si incumbent Mayor Honey Lacuna. Kasabay ni Isko maghahain ng Certificate of Candidacy si Chi Atienza na tatakbo bilang Vice Mayor. Kaugnay niya, nasa linya natin ngayon si Camille Samonte. Camille, nakapaghain na ba ng Certificate of Candidacy si Isko? Yes sir, nagtipon dito sa Arroceros Park ang mga supporter ni dating Manila Mayor Isko Moreno. Ngayong araw, maghahain ng kanyang Certificate of Candidacy si Moreno para sa kanyang pagbabalik bilang alkalde ng lungsod. Kanya-kanyang bit-bit na placard ang mga supporter ni Moreno. Sigaw nila, bumalik ka na! Make Manila great again! Magkakalaban ni Moreno si incumbent Mayor Honey Lacuna na dati niyang katandem at Vice Mayor. Kasabay ni Moreno na maghahain ng COC ang kanyang katandem na si Chi Atienza na tatakbo naman bilang Vice Mayor. Kasama rin nila yung ibang konsehal na tumatakbo sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Just sa ngayon, nagpaparada pa si Isko Moreno malapit dito sa Arroceros Park at inaasahan na magsasarita siya at magbibigay siya ng maikling mensahe at saka naman siya dediretso sa SM Manila para formal na ihain ang kanyang COC. Yan muna ang latest update dito. Balik sa inyo. Patuloy nating tututukan yan. Maraming salamat, Camille Samonte. Ito naman mga kapatid, pampagising sa umaga, kape. Pero syempre, pagdating sa kape, gusto natin yung matapang na timpla na talaga namang nakakagising sa ating umaga. Isa nga ho sa nauuso ngayon ay ang cold brew kung tawagin. Ito ang naging produkto ng nakilala naming dating admin staff na ngayon meron ng sariling negosyo. Yan ang bibida nating negosyo dito sa Kitang Kita kasama ang owner ng Bai Kape na si Rondel Pablo. Good morning sa iyo, Rondel. Morning po. Good morning. Good morning, kapatid. Salamat sa pagpunta sa amin. Ito muna, Rondel, bago natin pag-usapan yung negosyo mo. Cold brew, ano ba kasi yung cold brew? Ano yung pinagkaiba niya dun sa normal na kape? So, ang cold brew po kasi, ito po yung long process of brewing ng kape. So, binababad namin yung beans ng 12 hours. 12 hours? Yes, yes po. So kumbaga kung ano iinumin ko ngayon, kahapon pa yung pinrepare. Yes po. Ganyan. Yes po. Okay. So yes, yung normal naman po na kape na sineserve sa mga coffee shop, yun po yung ginagamitan ng mga machines. So yun po yung mga express na... Yes, yung mga maiinit, kadalasan. Po. Pero ano, siyempre meron pa tayong alam na yung malamig na kape, yun yung mga iced coffee. Yes po. Ano bang pinagkaiba ng cold brew sa iced coffee? Si cold brew po kasi, yung lasa ng kape is matitikman mo siya hanggang umpisa, hanggang maubos mo siya. Yes. Hanggang kada gabi. Yes po. Yung naka, ano naman po, yung may ice, medyo tumatabang po kasi yung kape pagka may Nice. Saka ang cold brew po para sa mga kapatid natin, ito ho yung pinaka-ideal lalo na para sa mga acidic. Yes po. Nating kapatid. Kasi ito yung hindi masyadong mangangasim. Yes. Yung iyong sikmura kapag cold brew yung ininom mo. Yes. Okay, Bai Kape sa... Alam mo, ang unique ng pangalan mo. Yes, bakit meron pang sasadulo? Saka ano bang pinanggalingan ng name ng yung negosyo? Yung Bai Kape sa po kasi, tawagan namin magkakaibigan, Bai, na ang ibig sabihin po is... kaibigan. Kaibigan, yes. Po. So, madalas natin siya naririnig sa mga kapatid natin na Bisaya. Bisaya, So, yun po yung pinaka-meaning ng pangalan ng business namin. Bai Kape, Bai Kaibigan, Kape Tayo. Oo. Pati ba yung sa? Yung sa expression na po namin magkakaibigan yan eh. So, parang personal touch na po sa pangalan ng negosyo. Paano mo naisipan ito? Ikaw, regular employee ka bago mo sinimulan yung negosyo? Actually po, may full-time job pa rin po. Hanggang ngayon, full-time pa rin. Naisisingit mo to. Yes po. Paano mo nababalanse yung oras mo? So, mahirap po talaga pagka meron kang full-time job tapos may side hustle ka na katulad ng cold brew. Ano po kasi siya? Aantayin mo siya ng 12 hours. So, ipe-prepare ko po siya sa free time ko po. So, pagka-out ko po ng trabaho, yung free time ko po, doon ko po ginagawa yung mga orders. Yes po. Ito, Rondel, magkano yung kinailangan mong puhunan? Kasi ikaw, yung Bai Kape sa, wala kayong store. Yes po, online po. Ibig sabihin, everything online. So, mas nakamura ka ba sa pinuhunan mo para sa negosyo? Yes po. Magkano yung kinailangan nilabas? Ang nilabas po namin is nasa 5,000. Uy, 5,000 pesos lang ha? Ang baba nun. Saan mo inilaan yung 5,000 pesos? Yun po, sa beans, sa gatas, sa mga bote po. So, nagsimula lang po kami online, nagpapa-order lang po kami sa mga kakilala namin. So, yun po. Hanggang sa continuous na po. Continuous na. Ngayon ba, okay ang takbo ng negosyo? Maraming order na nakukuha? Sa business naman po, hindi naman po talaga siya consistent. May araw na malakas, may araw na mahina. So, kinakaya po. Kinakaya. Paano nyo pinapalawak para masigurong madaming order sa inyo? Yun po, gumagawa kami ng paraan para mas makilala kami. So, yun nga po, naimbitahan kami sa mga podcast, ano po. So, yun po, consistent lang po na i-promote yung... Sa halagang 5,000 pesos, I'm sure maaga mo yung nabawi. Opo. O, ayan. Eh, tikman na natin. Pero ang lungkot naman, kung magkakape tayo mag-isa, di ba? Tayong dalawa lang. Samahan na natin ng mga kapatid natin. Tawagin natin sila para makiinom ng cold brew. Ayan na, mga mahilig sa kape to eh. Alam mo, ito yung nasa loob niyan. Ayan. Ito yung... Black. I think the black brewed ako. Okay, ako black din. Ayoko kasi nag-aasukal sa kape. Ayoko ng matamis. Ikaw, Q, ano sa'yo? Guilty pleasure ko pag may asukal. Pag may asukal. So, ano perfect sa kanya, Ron? Chocolate po, mocha. Chocolate, you want? Mocha? Sige na nga, sige na nga. Subukan ko. Wow! Okay, sweet brewed. Okay, sweet brewed. Kasi kailangan natin ng sweetness sa buhay. Marami na kasi ako nun. Wow! Pero tuturuan tayo ni Rondel kung paano gumawa ng cold brew. Okay, tara Rondel. Let's see, please. I want to watch. Alam mo, di ba, ngayon sa mga panahon na to, ang hilig-hilig ng mga tao talaga sa kape. At nagiging mas experimental na tayo. Iba pa nga naglalagay pa ng mga orange juice. Coconut. Ayan. Ito ngayon, anong gagawin natin? So, gagawa po tayo ng caramel flavor. Okay. So, ang ginagamit po namin is all natural po. Okay. No preservatives. At lahat ng beans nila ay galing? Lipa. Lipa. Batangas. Mga alae. Yes. Kaya palang tapang. Naman. Kape pinaglalaban ka. Matapang talaga. Pero ramdam ko na eh. Hindi naman siya gumuhit. At ramdam ko hindi sasakit yung sikmura ko. Then meron po kayong mapapansin na hint of chocolate sa bandang dulo. Yes. Okay, gawin natin, Rondel. So, ano bang mga unahin natin? So, ito po, ang gagamitin po namin is yung fresh milk. Okay. Then, yung black brew na coffee natin. Then, yung caramel sauce natin. So, ito lang po yun. Okay? Okay. So, lagay ko dito. Sure. Ito na lang po. Okay. Ayan. Okay, sige. Meron ba yung mixture dapat? Kumbaga may ratio? Yes po. Yun po yung importante kasi po, mag-iiba po yung lasa ng kape. Depende sa dami ng bawat. Bakit nga sa Batangas, grabe ang kape ninyo, iba yung tapang, ano? Hindi, saka nasa depende din yung sa lupa, ang alam ko. Yes. Yung ginagamit po kasi naming beans is single origin, so hindi siya blended ng kahit na anong kape. Okay. So single origin ang gagaling sa? Sa Lipa, Batangas. Sa Lipa mismo. Yes po. Gusto mo ng natural na makakapagpagising sa'yo, maghanap ka ng kaibigan mong Batanggen. Maghanap ka ng jowa. So, maglalagay po tayo ng fresh milk. Ano yung milk na gamit? fresh milk po siya, ma'am. May option ba? Kung halimbawa, medyo lactose intolerant, pwede tayo mag pwede naman po, depende po. Oat milk or soy or almond. Okay. So yung bote natin is 300 ml. 300 ml. So sa timpla mo ngayon, yung fresh milk, ilang ml? 100 ml po. 100 ml. Okay, okay. Let's transfer. Ano, ito muna. Si black naman, gano'ng karami dapat? 155 ml. 155. So, kumbaga, yung ratio niya, 1.5 gano'n? Yes po. Mas mataas si black. Siyempre. Kasi kailangan na mas matapang. Okay. Lalo na yung kape, talagang sabi ko sa inyo, yan yung mga, may mga kilala ko na hindi nakakapag-function maigi sa umaga at hindi pa nagkakape. Huwag nyo akong kakausapin pag hindi pa nagkakape. Ako, dyan tayo magkakasundo, Jess. Ako, huwag akong uutangan nang hindi pa ako nagkakape. Dahil talaga sasabihin ko sa'yo, magkape ka. Para kabahan ka naman. Para kabahan ka. Then, lalagyan na po natin yung flavor natin. Gano'n karami naman si Caramel? 45 ml. Okay. Ako yan, ako yan. Para hindi naman super tamis. Pero kung diabetic ka, palagay ko, black ka lang. Yes po. Okay, sige. Kung diabetic ka, magkape ka muna. Magkape ka. Mix lang po natin. Bago ka maglagay ng caramel. Uy, ang sarap. Wow! Uy! And then, imimix lang. Sa tanong kulay niya, oh. Tapos, anong shelf life, sir? 7 days po, ma'am. 7 days? Pwede. Nasa ano lang po, chiller. Bawal niyo po siyang i-freezer. Kahit pag nabuksan na, 7 days pa rin. Pag nabuksan naman po, consume immediately. Palagay ko, ano naman na. Hindi yan magtatagal ng isang oras. Totoo. Pero ito, mukha lang siyang madali. Pero again, ito, pag cold brew yung proseso nito, a day before pa. Yes. 12 hours. Tsaka less acidic siya. Yun nga. Actually, hindi ako nakaramdam ng parang nangasim ako. That's good. Diba minsan may mga tao na parang parang matapang. Kaya pinipili ko talaga yung cold brew dips. Oo, kasi yung quality. Ikaw yun, parang nag-asin. Wow, look at that! Pero kung pasaway ka, gaya ko, acidic na tlat-tlat, umiinom pa rin na mainit. Ang galing talaga yung mga tinuturo natin. Taste lang, gusto mo ng mainit na kape. Jess? Ayan. Okay, Rondel, imbitahan natin yung mga kapatid natin habang titikman natin yan. Paano ba nila kayo mahanap? Paano sila makaka-order sa inyo? Punta lang po kayo sa aming official Facebook page na Bai Kape. Message nyo lang po kami doon. Nag-cater din po kami ng mga birthdays. So pwede rin yung gano'n? Yes, ang ganito pong set. Yes. Okay. Ang sarap, ang tamis. Oo. Ganito yung mga kape na mga Bulakenyo. Gusto nila kasi matatamis yung mga kape. Okay, mga Bulakenyo. Again, maraming salamat, Rondel Pablo ng Bai Kape. Salamat. Mga kapatid, fresh from their coronation night, bibisitahin tayo ng mga bagong reyna ng Miss Asia Pacific International 2024. Abangan natin yan live! At sa working mom naman, paano nga ba tuturuan ang ating mga kids tungkol sa tamang pakikitungo sa ibang tao? Alamin yan mamaya! Kaya wag po kayong aalis, magbabalik pa ang inyong fave. Morning Kasalo ang Good Morning Kapatid! Kompleto kapag walang food trip. Sa food fair na ito, abay kompleto na ang Pinoy delicacies na hinahanap mo. Panoorin natin dito sa trip ni Maui. Hello mga kapatid! Nako, isa lang po ang goal ko for today at yan ay pusugin kayo dahil yes, nandito tayo ngayon sa isang food fair, kaya samahan niyo po akong tuklasin ang iba't ibang negosyo na may kanyang-kanyang diskarte din sa kanilang mga specialties. Tatak Pinoy, Gawang Pinoy! Tampok dito sa One Town, One Product o OTOP Food Fair ay ang mga Pinoy delicacies na ipinagmamalaki ng iba't ibang lugar sa bansa. Nakipagtulungan ang DTI sa Bureau of Market Development, Promotions, and OTOP o BMDPO sa pag-organisa nito. At makakausap po natin ngayong umaga si Yusek Bless of DTI. Yusek Bless, hello! Magandang umaga po. Magandang umaga. Ano po ba ang OTOP Food Fair? OTOP Food Fair, ang ibig sabihin nito is what we are exhibiting, what we are bringing here in this exhibit area are the different food products of the different OTOP entrepreneurs. Ma'am, ilan po ba yung mga kasaling businesses dito? As of now, we have 105 MSMEs coming from the different regions of the country. So it's really very advantageous to the market here in Metro Manila to come over instead of them going to the regions and provinces and buying these products. Dito na lang po. Ilan sa mga nakakatakam na produkto dito ay suman, chicharon, pastillas, buko pie at napakarami pang iba. At ang packaging, abay talaga namang maa-attract ka. Yusek, meron po bang basihan or requirements yung mga napipili niyong negosyo na nandito ngayon? Di kalidad, very competitive ang price at may capacity to supply the market. Yun talaga importante. Yes. Ma'am, pwede pa po bang sumali sa inyong mga future events? Sabi ko nga, September, October, November, December is really a trade fair month. So they just go to their nearest regional and provincial offices, or they can go also to the Negosyo Center and register their interest, you know, to join. Siyempre, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at tinikman ko na ang ilan sa mga ito. Bukod sa ipagmalaki ang rich culinary heritage ng bansa, layunin din ng OTOP Food Fair na mabigyan ng oportunidad ang mga negosyong ito para magkaroon ng koneksyon sa mga institusyonal na mga mamimili pati na rin sa merkado. Libre ang pagbisita sa OTOP Food Fair hanggang Martes, October 8, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi sa Glorieta and Palm Drive Activity Centers, Ayala Center, Makati City. Para sa updates at announcements ng event, i-follow lang ang official media pages ng DTI BMDPO. So much food but so little time! Grabe! Busog naman talaga ako at eto talaga yung klaseng trip na gusto ko. O paano, hanggang sa susunod na linggo ulit, dito lang sa Trip ni Maui! Ay, pag-usapang pagkain talaga naman, nag-enjoy ako. Super saya. Sabi ko, saning mga kapatid ko nandito. Kasi yun nga, ba't di mo kami hinatang? Eh, kasi naman pero hindi mo kami tinawagan. Sana yung mga kapatid ko. Pero wala kami natanggap. At least sa utak ko, naalala ko kayo. Pero yun nga, paalala po sa ating mga kapatid na gusto pumunta sa Autumn Food Fair. Hanggang today lang po yan sa Glorieta Activity Center. Ang sasarap ng mga juice ha, may mga dalandan, natural siya. You had me at kakanin. Alam mo, nagpunta ako doon para lang mag-shoot sana. Tapos ang ending, ilang bagang dala ko pa uwi. Asan na mo? Asan na mo? Wait lang, kinain na ng mga bata. Puro kwento naman. Anong hirap naman ng kapatid mong to? Pero wait lang po, maraming salamat po kay Yusek Bless also for giving the time for me to, you know, to interview her and then we were able to talk about the event. Kaya maraming salamat. Ang ganda. Thank you, ma'am. O ito naman, isang inspirasyon para sa ating lahat. Madalas po na ginagaya ng mga bata kung ano ang nakikita nila sa kanilang mga magulang. Kaya naman po mahalaga para sa atin mismo nila natututunan ang magandang asal. Paano nga ba magpalaki ng batang bukas ang pag-unawa? Sa mga kapatid nating may kakaibang kondisyon, panoorin po natin ito. Wala sa relihiyon at wala rin sa estado ng buhay ang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa kapwa. Kaya talagang kahanga-hanga ang batang nag-viral kamakailan dahil sa pakikitungo niya sa isang driver na may kakaibang kondisyon. Today, I am reminiscing. Not too old memories naman. Hindi naman ganun kalayo. Nung 6 years old kami. So, 34 years ago po, we got to work together. Who I'm very happy to also present to you na isang working mom who got to raise a beautiful boy named Ibrahim. We have with us Amina Flexi Sarte. Flex! Thank you so much. Wow. We are now reaching full circle somewhat. Hindi raw inasahan ni Mommy Flexi na marami ang maaantig sa pag-uusap nina Ibrahim at TNVS driver na may Tourette syndrome na si Kuya Marlon Fuentes. It was a Friday, so you know, for us Muslims, ito yung parang Sunday sa mga Catholic. This is our time for going to the mosque to pray. Ito yung oras na I like to spend, you know, quality time with them. Pagsakay namin, automatically, ang mapapansin mo is yung sign in the back of the driver's seat. Ganun kasi ako sa kanila. I like to give them, you know, information of where we are, anong nangyayari sa paligid. Ayoko silang clueless or insensitive. I saw in the video, and I think this was the part where talagang melted everybody's hearts, is when Ibrahim started praying. Beside ako, naiiyak nga ako, inisip ko pa lang. Importante raw kay Mommy Flexi na may kamalayan ang mga anak niya sa mga nangyayari sa paligid. Like nowadays, we're in a time wherein this is like also why our children are very aware. They're informed of different conditions ng tao, ng sitwasyon sa buhay. At that point, because we were informed, maayos yung pakikitungo doon sa tao. Aware ba si Ibrahim sa laki ng effect nung ginawa niyang tiny gesture of kindness towards a stranger that he did not know but felt for him? Masaya siya, for not for him, but ang sabi niya, Mama, it's good we get to see the good side of the Muslims. Alam mo, ang pagiging mabuti talaga ay wala sa relihiyon, no? But I always say that kindness is kindness. Last message na lang, an advice for parents who want to raise their kids the same way you have raised your children. Always begin with an intention. Maging totoo ka na if you're sorry, you know, if you're really happy about something, and if you're raised that way, why you're behaving a certain way, then meron kang, lalaki ka na, you know, mas may kaalaman at mas may pakialam sa mundo, sa mga taong nakakahalubilo mo. I just want to end the interview by saying na si Ibrahim is a great example of the children na dapat gayahin at panoorin. Kasi diba, in light of social media na grabe na ang toxicity ngayon, sometimes they come out, they just say whatever they want to say, kahit makakapanakit ng iba, makakapanira ng buhay ng ibang tao. As little as that, here comes a boy named Ibrahim, changes my mind about social media. That if you were to use it for the good, it can multiply the kindness. Ayan, salamat Flexi. Alam mo, magkababata pa kami, and to see her raising her children this way. Ibrahim, I know you're watching, salamat, and mabuhay ka. Ganitong klase ng content yung gusto sana nating makita, no? Kasi sa lahat ng mga napapanood natin ngayon, grabe na yung toxicity. Kumbaga parang minsan kahit di ka galit dun sa tao, magagalit ka na kasi napapanood mo to at yun ang klase ng emosyon na nailalabas sa'yo. Pero here comes a boy, no, he's Muslim, at out of the blue, pinagdasal niya yung katabi niya na hindi nga niya kaano-ano. Pero na-realize niya, kailangan nito yung dasal ko, ipagdadasal ko siya. So sana marami pang mga pamilya ang ganito ang ma-impart sa mga anak nila. Ano yan eh, saka isipin natin, binanggit mo yung social media, marami na sa mga kumukonsumo ng content online, mga bata rin. So para makita yung ganong klase ng mensahe o asal mula sa isa pang bata, nakaka-inspire yan sa mga kapwa niya. Totoo. Naalala ko lang, sabi mo, dapat ma-inspire yung mga bata. Naalala ko one time, nagmamaneho ako, kasama ko yung mga pamangkin ko. Tapos yung isa kong pamangkin, natawa siya kasi meron siya nakitang cross-dresser. Tapos may pinagtawa na niya, kinurek siya ng lola niya, ng mami ko. Ang mabilis na nabanggit ng nanay ko, anak, tao pa rin yan, ganyan. So I'm like, ah, okay. Tapos after nun, iba na yung respeto din ng bata. Napaisip, napa-search siya para sa sarili niya. Yes, and you speaking of nga, nasabi kanina ni Mama Dimples, kung tayo nga nag-share ng mga toxic things, I think mas maganda na mag-share tayo ng mga ganitong positive na mga videos. Kasi yun nga, tulad ng sinabi mo, si Mason, he's 8. But he's at the age na po na nagre-research siya, nagtitingin-tingin siya, at pag nakita siya ng ganyan, i-apply niya yun sa sarili niya. Dahil sa kakagano'n natin, talagang dadami ang mga mabubuting tao dito sa mundo. At yung mga positive messages na yan, yan din yung mga pinupush ng ating mga loading sikat. Oo naman! Latino, sikat ang kanilang journey towards the crown. Pag-uusapan natin maya lang ang mga bagong reyna ng Miss Asia Pacific International 2024, live na live. At sa ating pagbabalik, may maagang paharana sa atin ang rising OPM star Cedric Escobar. Abangan ang kanyang performance live na live. Huwag po kayong aalas mga kapatid. Magbabalik pa ang inyong paboritong morning kasalo ang Good Morning Kapatid! Good morning! Good morning! Good morning! Thank you for being here! Dito ka sa gitna. Guest of honor! Okay, Cedric, magsimula na tayo. Your song, Pelikula. Can you tell us about it? Kakarelease lang po ng bagong song. Live nga kasi siyang kumanta. Yung pelikula po, kakarelease lang po last Thursday. So it's been less than a week. And yun po, it's kind of a divergence from mga usual songs ko na puro ballad, ganun. So I wanted to do something different na more upbeat. Ang ganda ng tunog. Alam mo yun, yung parang either pag nagda-drive ka, papakinggan mo. At ang pinakagusto ko doon ay, kasi tayo, di ba, ang sabi nila, ang salitang kilig daw sa Pilipino ay walang katumbas sa ibang pananalita or lengguahe or dahil sa atin kilig, no? Alam mo ba na kanina habang nakikinig ako, parang nare-relieve ko yung mga kilig ko. And that's good kasi hindi yan nagagawa basta-basta. May mga taong nakakapagpakilig sa'yo, pero pag may musika na nakapagpakilig sa'yo, iba yun. Yes. Yun ba yung intention mo? Yes, parang sa mga nakakinig po ng kantang to, siyang nasasabi sa akin, parang it reminds them of pre-pandemic vibes na pang high school. Yes! Totoo. Actually, itong song na to parang perfect. Nakikinikinita ko na mga magiging reels. Ito yung gagawin. Ay, tama. Gagawin ko mamaya. Saka ito din, Cedric. Bagay siya kasi marami sa mga Pinoy natin, lalo yung mga active online, pa-main character. Pero ito, main character ka dito sa kwento ng love life mo, di ba? Pag ganyan, papinikula. Parang galit na naman yung katabi ko. Kasi nga, kilig yung pinag-usapan. Hindi na naman siya nakarelate. Hindi, pero totoo. Bagay yan. Kasi kung ikaw naman in love ka, ikaw talaga main character ng love life mo, di ba? So meron ka rin daw rendition ng God to Believe. Yes po, yes po. It was released a couple months ago. It was actually used for a movie na parang reiteration ng God to Believe ni Miss Claudine. Nasa movie din po si Miss Claudine. Sample naman. Oo, hindi naman pwedeng ikwento lang yan. Oo. Got to believe in magic. Tell me how two people find each other. In a world that's full of strangers, you've got to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Yes po. Actually po, I also do a little bit of magic. Pero I can't do it ngayon. Pero job ko po. Opo, job ko po dati sa New York is a clown, so I perform mga magic shows. Sa mga birthday parties. Yes, yes, yes. So performer pala talaga, pero ibang classic ang performer when you were younger. So wait, ano yun? Mas nauna ka naging magician kaysa singer or the other way around? Actually, yes po. So I was invited by a couple of my actor friends from New York to try out ng yung job na yun. And it was a really fun experience and it was great, like, playing with kids lang for a living. Saka New York yun, yes. Tama. Kaya, alam mo, magandang mensahe to sa mga kapatid nating nanonood kasi maraming nakaka-relate na akala nila kapag ito yung husay mo, ito lang yung pwede mong gawin. Pero ikaw, pinaparating mo sa kanila na pwedeng-pwede kahit na ano, basta paghusayan mo. Po, tama po yan. And especially as Filipinos, alam naman po natin na we can do anything. Ay, totoo yun. Totoo yan. O, Cedric, sino naman yung artist na gusto mong kakolab? Napakadami po. So Top 3. So and kung hindi niyo po na sa mga hindi po nakakaalam, I got my start singing as a front act sa US so I kind of got to experience that already, like working with my idols. Ang pinaka-idol ko po simula bata ko si Miss Chaya, si Ate Hazy Tandingan. So you would do for them there in the States? Yes po, tapos nag-tour po kami sa US and talaga pong, I'm very grateful for the experience. So talagang soul yung nakikita mong drama. Soul. I see it. Okay, I'm sure marami sa mga kapatid natin na nabitin sa mga pakanta mo today. Saan ka pa namin pwedeng abangan? Yes po, sa social media ko po, sa Facebook, Cedric Escobar Official, sa Instagram po, Ced Sings, and sa TikTok din po, Ced Sings. Ay, may TikTok din. Maraming salamat, Cedric Escobar! Thank you, Cedric. Thank you very much, Cedric. At mga kapatid, sa ating palarong pampasaya mamaya, paramihan na naman ng maipasang bola. Siyempre, with a twist yan. Abangan natin yan sa aming pagbabalik. At eto pa po sa ating pagbabalik, matapos sa kanilang pagkapanalo kagabi, maaga silang bumisita dito sa ating studio. Ang mga bagong reyna ng Miss Asia Pacific International 2024, Jen, Blesa, Selena, Karen, and Janelis. Tuloy-tuloy lang ang good vibes. Kasama pa rin ang inyong paboritong kasalo sa umaga. Good morning, kapatid! Nagbabalik po ang Good Morning, kapatid. Kinoronahan na ang mga bagong queen ng Miss Asia Pacific International 2024. Ang kanila pong Journey to the Crown, ating aalamin live na live kasama sina Jennifer, Blesa, Selena, Karen, and Janelis. Good morning, ladies! Good morning! We just want to thank you because this is the first show that you're attending after you all won last night. Thank you for coming. Have you had enough sleep before coming here? No. No, not at all. It doesn't show. Right. Good. I heard you slept at 4 a.m. last night. Yes. And you woke up at 5. Grabe. It's not a sleep. It's a nap. It's a nap. It's a nap. Power nap. Yeah. Power nap. Thank you for making it to the studio today, ladies. Thanks for having us. First off, for Janelis, congratulations. You were crowned just last night. But for our title holder, Janelis, how was the experience for you? The experience was wonderful. I got to meet so many beautiful girls from all over the world, and they truly have inspired me. And I hope that everything that I learned from them, I can take it and use it as a queen. And I'll just be using everything that I learned from them. And yes, I hope that I make you guys proud. Yeah, absolutely. Congratulations. I have a question for Karen. Karen, what is the highlight of the competition? Good morning. Good morning. I think the highlight for me was the opening dance. It was so much fun and it was upbeat and we were all just vibing. And it was a perfect moment to let the nerves go and just be present and enjoy the rest of the competition. Yeah, so you were able to shake it off through the dance. Yes. What was your song in the dance? What were you dancing to? Just a beat. Just a beat? Yeah. Okay. Oh, syempre, coming from our dancer. Talaga malaman. It inspires. It inspires your dance move. At syempre, for Selena naman, what lessons have you learned from your fellow contestants during the pageant? Well, I learned so much. Like, for example, the different cultures, like Miss India, she had like typical Indian food with her, and she shared some with us. But like, I'm also gonna learn a lot now from Blesa, who is gonna host us during our tour in the Philippines. Right. But the most important thing that I learned is the uniqueness of everyone, because I was sick the day before the final, so I had a really bad fever. But the girls were so nice, and they were all like surrounding me, holding me, and that was just the most beautiful thing that I learned from them. Like, queens fix each other's crowns. Nice. Even on the finals, my crown was almost falling off, but they just hold my head, and it's like the most beautiful thing ever. Support. Yeah, the support was so beautiful. They were all so lovely, and I love them all. Okay, it's really, you really have a sense of community. There's a different camaraderie, at least among the ladies. Now, we have a questionnaire para sa kapatid naman natin, si Blesa. As a Filipino representative, anong pakiramdam that you were one of the winners, especially yung mga Pinoy? We're so big on pageants, eh. So may pressure, I guess, for you. Yes, there was definitely a pressure, but I feel really grateful and honored that I have been chosen as one of the winners for Miss Asia Pacific International. But I think it's more of a reflection of the hard work and passion, especially from my team. The support that I get from them and everyone that has been supporting me, my fellow Filipinos, it feels good because it doesn't just feel like a personal achievement, but an achievement for my nation. And I'm very proud that I'm carrying my Filipino pride in an international stage now, yeah. But Blesa, also, we heard that you're releasing a single, is that correct? Yes, you're a singer. I released a single. You released a single. Called Beyond. When was this? This was last year when I joined my national pageant. Oh, okay, okay, okay. Okay, I think... Pa-sample daw. Oo. Kaya ba? Can you sing a little bit of your single? Gusto kong marinig ng mga kapatid natin. Okay. Beyond where our eyes cannot see, beyond where our hearts only feel, beyond where we live in our dreams, nothing can stop you, keep going, go beyond. Grabe naman! Sobrang talented yun! At saka ang ganda-ganda mo! Blesa, ako, I'm looking at her and I'm so mesmerized. Super beautiful. So the title of the song again is Beyond? It's called Beyond. Can they stream it online? Yes, you can stream it on all platforms. Beyond Blesa Figueroa. Nice. Now it's Jen's turn to sing. Thank you. No, just kidding. Your turn now. Okay, I have a question for you, Jen. How important is this kind of competition for you? Well, initially, it wasn't so important for me. I wasn't really into pageantry. Right. I slided into it quite by accident. I went to a Uber festival in Germany just to have some halo-halo. Wow. And then somebody approached me and said, hey, would you like to join pageantry? And I was like, I'll think about it. But then I realized when you join pageantry, you get to promote for a cause, you get like you can be a voice for the voiceless. So it become more and more important to me. Nice. A voice for the voiceless. Look how you found out. You're one of the winners from last night. Yes. All from Ube and Halo Halo. This is my favorite too. From Ube to Accra, no? Congratulations. Thank you so much again, Jen, Blesa, Selena, Karen, and Janelis. Palakpakan naman natin sila mga kapatid. At eto, dyan lang muna kayo dahil gagawin pa nating full ang ating Tuesday dahil oras na para sa ating Palaro Papasaya! Eto na, Spoonful is the name of the game. Eto po ang mechanics. Palarong Pampasaya. Spoonful. Ang mechanics, Team Dimples versus Team Maoui ang maglalaban ngayong araw. Isa-isang ipapasa ng players ang ping-pong ball gamit ang mga nakahilerang kutsara. Salitan lang ang players sa paggawa ng task. Paramihan lang ng mailagay na ping-pong ball sa batya sa loob ng 1 minuto. Transfer and then transfer and then transfer. Okay, una sa lahat, Team Dimples muna tayo. Team Dimples kasama si Cedric. Cedric, dito ka sa side na to, together with Karen, Selena, and isa pa natin beauty queen, si John. Ayan, ayan. Sa kabilang side naman, Team Maoui, and then si Justin, si Blesa, si Jennifer, and Janelis. Okay, naintindihan ang ating instructions. Lagay na ba natin? Tama na, walang mahulog. Okay. Go, ipatong nyo na for the first spoon at least. Okay, in 3, 2, 1, go! Timer, 1 minute, paramihan! Okay. Alright, next player, Grace Under Pressure. Para sa ating mga queens. Okay lang. Okay. There you go. Slow and steady. Okay. Team Dimples nauuna by 1 player. Okay. Uy, umahabol na. One more. Yes. Just. Okay, it's okay. Let's go, ladies. One more. Very close. Okay, there you go. Slow and steady. You got it. It's the picking up that's harder. Good, very good. Oo nga naman, mahaba ko ng mga beauty queen natin. Got it, muna. Yeah, there you go. Last one. Perfect. Next one. Let's go. Bless her. Okay. Nangunguna so far, Team Maoui. Ilan na kayo dyan, Maoui? Go. Ah, ito na, beauty queen natin. Ayan. Miss GMK! Ay, nakaw. Ulit, John, ulit! Alright. Tapos na ang 1 minute natin. Yun na. Paramihan na. Bilangan na tayo, paramihan. So where we got the most? Let's see. Bilangan natin? Grabe na. Wow. Okay, Team Maui merong 4. And then Team Dimples merong 2. That's okay. Wow, Maui, congrats. Pili tayo ng winner, Maui. Or maybe the queens. Queens, you can join Maui over here. Okay. You can join Maui in picking the winner. If you guys want to do the honors, you just tap the TV. Go ahead. Ready? Go ahead and tap the TV. Tap it. You just go like this. Yeah. Touchscreen ba to? 1, 2, 3, go! There you go. Sabi na, touchscreen ba to? Let's see sino ang nanalo. Sino ang nanalo? Maraming salamat sa lahat po nung bumoto sa akin. Ayan na! Marlene! Congratulations, Marlene! Good job! Good job! Good choice, ha? Good choice. Okay, and that is it para sa ating Choose Good Day Tuesday. At kami, salamat po mga kapatid, Pasko na! Isang makulang umaga ang nahitin namin sa inyong mga tahanan. Wow! At kita-tis pa rin po tayo bukas mga kapatid. Susunod na ang Frontline sa umaga. Enjoy lang ang araw at mag-spread ng good vibes palagi mga kapatid. Keep smiling lang. Yan po paalala ng inyong paborito kasama sa umaga. Good morning!